Last May 18, nag-email sa atin sa YouTube sa kanilang bagong update ng Term of Service. You're receiving this email because we're updating the YouTube Terms of Service to clarify our themes and provide transparency to our users. The terms were similarly updated in the United States in November 2020. These changes shouldn't significantly alter your access of use of the YouTube service. At isa na dito ay ang Facial Recognition Restriction. Facial recognition restriction. The terms of service already state that you cannot collect any information that might identify a person without their permission. While this has always included facial recognition information, the new terms make that explicitly clear. Napakalinaw na bawal isama sa video natin ang isang individual na walang permiso o pumapayag na isama natin ang kanilang mukha sa ating mga video. At di lang mukha guys, like private property also. Halimbawa nito ay ang name ng mga kilalang tao, phone numbers, emails, or mga plate numbers. Lahat po ng mga iyon, if wala tayong permiso na isama sa ating mga video, make sure na i-blur natin ito if nakagip natin ito habang tayo ay nagbo-vlog. So, paano nga ba mag-blur ng mga faces or mga confidential stuff sa ating mga vlog? Hello everyone! Welcome back to my channel. By the way, if you are new here at di mo pa ako kilala, I'm MJ Daim. I love to share some tips about YouTube para sa mga gustong mag-grow ang kanilang mga channel. I do some basics tutorials too, like how to edit gamit ang inyong mga Android or mobile phone lamang. For today's video, ibabahagi ko sa inyo paano ba ako mag-blur gamit ang Kinemaster. Napaka-easy at madaling sundan. Kaya, samahan nyo na ako sa aking mobile screen. So, ayun nga po, umpisahan na natin. Punta tayo dito, nakikita nyo may plus sign. Press nyo po ito, and then after that, may tatlong choices. Piliin natin yung 16.9. And then after pressing 16.9, punta naman tayo dito sa aking media. Then after media, mamimili ako ng video dito na aking i-blur, diba? So, example ito. So, check. So, example ganyan, i-blur ko siya. What next? Itong mukha ako, i-blur ko siya. Punta ako dito sa layer. Ayan, layer. And then, nakikita nyo yung effect. Itong may FX. And then, press nyo ayan. And then, nakikita nyo dito, basic effect. Ayan. Press nyo itong basic effect. So, ayan, may dalawang choices ako dito. Yung Gaussian, blur, at mosaic. So, ang pipiliin ko itong, unahin ko itong Gaussian blur. Yan. Ayan, ganyan lang siya. And then, i-check ko muna dito sa taas. So, as you can see, diba, ganyan. Kung gusto nyo yung ulo nyo lang, i-blur nyo. Ayan, ulo nyo lang, diba? So, ganyan. I-check nyo dito. Check. So, check. Ayan. Pero, as you can see, diba? Ayan. Blur na siya. Pero, nakikita nyo, hindi pa siya masyadong halata pa rin yung mukha ko. Ang gagawin ko nyan is, dadagdagan ko. Punta ako ulit dito sa my layer. And then, effect or FX ulit. And then, basic effects. Ang gagamitin ko ay itong mosaic. Diba? Ang hirap naman ito basahin. Ayan. Press ko. And then, check sa taas. So, ang gagawin ko nito, adjust ko uli. Make sure nga yung face ko lang ang tatakpan ko. Diba? Ayan siya. Diba? Ayan. Hanggang sa leeg ko siya. I-blur. Ayan. As you can see, diba? Hindi na masyadong halata yung mukha ko. Diba? Kung gusto naman siyang dagdagan, halimbawa, yan, FX uli. And basic effects. And then, piliin ko uli itong Gaussian blur. Ayan. And then, check sa taas. And then, adjust ko uli hanggang sa leeg ko. Takpan ko lang yung leeg ko. So, ayan. Ayan. Diba? Hindi na masyadong makita yung mukha. Halimbawa, diba? Kung may mga nahagip tayong mga mukha doon sa mga vlog natin. Yan lang ang gagawin natin, guys. I-blur lang natin, guys. Para sa kanilang privacy. Diba? Especially if wala tayong permiso na isama natin yung mukha nila or ilalabas yung mukha nila sa ating mga video. Yan, if nasa labas naman kayo guys at may gusto kayong takpan, gaya nito, ang video ko is about mga yacht, diba? Yan. Halimbawa dito, gusto kong i-blur itong yacht. Ang gawin ko dito ay punta ako dito sa my FX and basic effect. Ayan, pili ako dito ng isa and then check. So, ang gawin ko dito ay, ayan, kasi hindi atin yan, pwede natin i-blur. Halimbawa, diba? For security purposes, sinasabi nga nila, ayan, i-blur mo lang siya ng ganyan. Or ito, pwede mo siyang i-blur ng ganyan. Ayan, pwede mo siyang i-adjust, di ba? And then, check mo lang dito sa taas. As you can see, di ba, blur na siya, di ba? Again, pag itong white color, di ba? Basic effect, and then mosaic, and then, ayan, check. So, ang gagawin mo dyan is,
Ayan, paliitin mo lang siya since na maliit naman yung mga yacht na yan. O, di ba? Pwede mo yan siya takpan and then check mo lang. Or if yung building na yun, gusto mo siyang i-blur, ayan, blur mo lang siya. O yung mga building na to, ayan, i-blur mo siya. Ayan, check mo lang, ayan, blur na siya. So, di ba? Ayan, naka-blur na siya. So, that's it for today's video, guys. Hopefully, nasundan nyo ito ng malinaw. Once again, guys, this is MJ Maraming salamat po and see you on my next vlog.